Sino sa inyo nagkaroon ng experience na complex sa parents? I think most of us, right? And sometimes, kapag tayo may complex sa parents natin, most of us din, nararamdaman ko, tayong lahat, di ba na-hurt tayo, di ba? Tama? And sometimes, yung hurt natin na yun, nagkakrak yung ating mga relationships sa ating mga parents, di ba? Minsan, hanggang sa pagtanda natin, pag hindi ito na-deal, palalim na bawa. Alimbawa, ganito. Suntukin ka ng isang tao dito, ganunin ka lang. Yung, yung maliit lang, ganun lang. ganyan lang. Pero isang milyong beses, di mo mamamagayan? Uh, di ba? Di ba may, para lang normal. Lang. Ganun lang naman. Wala, kayang kaya ko yan. Pero kung isang milyong beses naman, di ba? Walang tama dito, pero sa loob naman, na maghana. Naintindihan nyo ba ako? So sometimes, yung hurt natin, maliit lang yon Pero kung palagi, lumalaki, lumalala, sumusugat, bandang huli, gigil na gigil na tayo. Pero it's good to hear somebody tell us that, alam nyo nung encounter, nakaranas ako ng hurt, pain sa heart ko against my family members or pade ng parents niya. Pero that day, pwede nang isurrender kay Lord. And that day, nung sinurrender niya yung life niya sa Panginoon, nagkaroon siya ng experience ng freedom. Amen. Pwede bang palapakan natin si Lord na nagbibigay ng freedom? Now, lahat ng tao, alam niyo ba, lahat ng tao ay dapat dalawang beses si panganak. Kasi ang tao, siya ay may body at mayroong spirit. Tama mali? Lahat ng tao pinapanganak sa ospital. Ang tawag doon, physical birth. Sige ito, physical birth. Alam nyo ba lahat ng tao pinanganak sa ospital nang kumadrona na o doktor o sa bahay? Sino sa inyo pinanganak nang hindi mo alam? Tasi yung kamay. <laughs> hindi nyo alam. No, siguro naman alam niyo ko sa akin pinanganak. Sino din pinanganak sa hospital? Tasi yung kamay. Okay. Sino sa inyo pinanganak sa bahay lang? Oh, very good. Dami ah. Sino sino pinanganak ng hindi mo alam? Okay? Pinanganak sa <laughs> sa ilalim ng taxi, kunyari. Ng, <laughs> meron kasi sa TV, napanood ko, pinanganak sa taxi, no? Ah, Di ba? Napanood niyan? Napanood ko sa kagabi, pinanganak sa taxi, yung bata. Kasi meron tayong iba't iba. Pero sa lahat, pag sa physical birth, sa totoo lang, meron physical place. Tama. But sinabi ng Bible na hindi lamang daw tao, hindi lamang daw tayo pinapanganak sa physical, meron din tinatawag na spiritual birth. Say that word, spiritual birth. Now, have you ever experienced a spiritual birth? Now, most people, ang alam niya, puro physical lang. Kaya iniisip niya, kain, tulog, aral. Parang gito, eat, drink, and be merry, for tomorrow we shall die. Di ba? yun lang ang ating motto sa buhay. Di ba? parang kain, tulog, uwi. Sabi niya, ano ba buhay talaga? Ano ginagawa mo? Nag-aaral? Para saan? Para makatapos. Para pag nakatapos ano? Para makapagtrabaho. P Tapos makatapagtrabaho pa ano? Para malaki sweldo. O ano kung malaki sweldo, ano kasunod? Para makabili ka ng gusto mo. Okay. O kung nakabili ka ng gusto mo, ano? mag ko. ako. O pag mag ka, magkakanak ako. O pagkatapos, edi magkakanak ako. Pag-aaralin ko ano? O pagkatapos na pag-aaral mo, edi lolo na ako. pagkatapos, patay na ako. <laughs> E eh, di dulo rin patay, di ba? Tama po ba? Pero ganun ba ang life lang? Nag-aral ka para mamatay. Sino ito nag-aral para mamatay one day? <laughs> Remember, you are not getting God's attention. You are getting God's intention. Ano ang intention? Ano ang purpose ni Lord? Ba't ka pinanganak? Now, listen. Dito, maraming sumablay. Kasi, pag isang beses ka lang pinanganak, I want you to hear this. Pag isang beses ka lang pinanganak, Ibig sabihin, dalawang beses kang mamamatay. Bakit? Eh, isang beses ka lang pinanganak eh. Tingnan nyo, pinanganak ka sa physical, mamamatay ka rin sa physical. Tama? Eh, dahil hindi ka pinanganak sa, sa, spiritual, eh, di patay ka sa espiritu. Okay. Eh, pastor, eh, pag dalawang beses kang pinanganak, pag dalawang beses kang pinanganak, isang beses ka na lang mamamatay. Bakit? Wala pang namamatay na espiritu. <laughs> Pag pinanganak ka, ah, hindi ka na mamamatay. Si Amen. Tama po ba? Pag sinabi kong mamamatay, ang iniisip ng ibang tao, Pastor, ano ba ibig sabihin na mamatay? Yung, ha, ha, walang kapot sang ganon? Ay, hindi ko ganon ibig sabihin yan. Pag sinabi ko pong walang kataposang hininga, hindi yun na. Ang, ang sabi ng walang kataposang buhay, ibig po sabihin nito, you are with God. Life with God is eternity. Dalawang klase ang eternal life eh. Isang eternal life sa impyerno at isang eternal life sa langit. Tama. When you are born in the Spirit and you are born in the kingdom of God, you become part of God's plan. Then you are beginning to have relationship with God. So, let's begin to look at the new birth. Ano yung new birth? Okay, lahat, ba kayo pinanganak na sa laman? Pero hindi pa siguro pinapanganak sa Espiritu. Tinan niyo po ito. The first thing is the pan's free will. Idil natin ito sa dali. The Lord did not make man to obey him mechanically. Like a robot, but desire for him to obey out of his own no, free will. Using the complete freedom of choice that God had given him. Alam nyo ba, nung ginawa daw tayo ng Diyos, lahat kayo may freedom of choice. Tama? Kaya kayo, ano, ano kayo, mga moral being kayo na meron kayong freedom of choice. In fact, kung gusto mong murahin ng Diyos, nasa sayo eh. Alam nyo ba, pwede nyo murahin si Lord? Pwede nyo gawin. Nasa sayo yun wala sa yung bibigil kasi it's your choice. Bakit? Hindi tayo ginawa ni Lord ng robot pag sinabi Lord, awit, ah, uh, taas ah, uh, di ba? Hindi tayo robot, ano tayo? nag tayo. Atin ba ako sa God's party o oh, hindi? Di ba? It's your choice. Kasi po, yun ang pinaka most wonderful gift na binigay. Nakita mo itong electric pan? Wala siyang choice. <laughs> Tama? If I said, come on, do it. Wala siyang choice. Tama? Hanggat hindi ko siya pinipindot, hindi siya titigil. Tama mga kapatid? Alam niyo itong table na to? Kahit limang taon, di siya alis dyan. Wala siyang choice. Pero tao, meron siyang... Kasi meron siyang... Isa siyang pre-moral agent. Now, ano ang epekto nito sa inyong new birth? Tingnan niyo po ito. The new birth is for everyone. Basahin natin itong new birth sa John chapter 3, verse 3. Sabi niya dito, I tell you the truth. No one can see the kingdom of God unless he is, ano? Yung ibang tingin sa word na born again, ibig sabihin niya bagong religion. Oops. No, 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 no. Born again means you will be born for the second time. Because you are born in the physical and you must be born in the spirit. Kaya nga born again. So huwag kayong matakot sa salitang born again. Alin ang gagawin ng demonyo sa inyo? Hala, born again 'yan. Sabi niya, naniwala ka naman, impyerno ka. <laughs> Di ba? Walang, may sinasabi ba diyang religion ng born again? So we don't promote religion out of that verse. Ang sinasabi ni Lord dito, hindi mo daw makikita ang karihan ng Diyos unless, ay, ikaw ay ano? Born again. Ay, maganda na sinasabi na, hindi ako may sabi niya, Bible. God is talking about the new birth opportunity for everyone. Now, sino daw makakakita ng kingdom of God? Sabi dito, you can see the kingdom of God when we experience this what? A spiritual birth. We receive the right to become ano, children of God. Through this, our spiritual eyes are open and now we can clearly discern the kingdom of God. Iyan po ibig sabihin po niya. Now, basahin natin ang James 1.18. God desires our new birth. Sabi dito, gusto ng Lord na maka-experience kayo ng second birth. Sabi niya, He chose to give us birth through the word of truth that we would be a kind of first fruit of all He created. Desire pala ni Lord na mabigyan tayo ng isang karanasang ganito. Now, do you believe itong God's party design ni Lord para sa'yo? Because God wants you to experience new birth. And then sabi po dito, you can have a new heart. Sabi dito, I will what? I will give you a new heart and put a new spirit. Yan. Kaya nga sabi, kinakailangan ma-born ma again tayo. Kasi pag na-born again tayo, na-birth yung spirit natin, ito gagawin niya, I will give you a new heart and a new spirit in you. I will remove from you your heart of what? A stone and give you a heart of flesh. And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my law. Ito yung sinasabi ng Panginoon na kapag ang isang tao naka-experience siya ng new birth, sinuko niya ang buhay niya sa Panginoon, na bago ang kanyang puso, pinapalitan ni Lord ang puso natin. Dati kasi yung puso natin, bato. Sabi mo sa, sama ka sa Bible study? Iyoko. Maroon ko isang Bible? Hindi. Nakakita na pa kayo ng ganun tao? O, sama ka sa Walsion? Iyoko. Para kang tulala? Iyoko. May mga tao kasabi patungkol sa Lord, walang gana. Alam niyo kung bakit ganun? Matigas ang puso. Merong heart of ano? Stone. But God said, I will remove from you the heart of stone. And then, bibigyan ka daw niya ngayon ano? Heart of? Pag sinabi ng Bible, ang Bible, pag sinabi, I will give you a heart of flesh, ibig sabihin nun, sensitive heart. You know, you are so sensitive. Alam niyo, pag kayo nasa Panginoon, you will become so sensitive with God. Pag kayo nagbabasa ng Bible, ibigyan, minsan, yung mga Christian, pag nagbabasa ng Bible, lang, napapangiti na, Pag may nakakita sa mga kristyano, mga baliw. <laughs> akala, baliw tayo. Because hindi nila alam, you are so sensitive sa sinasabi ni Lord sa iyo. Tama po ba? Ay, yung mga tao naman sa world na hindi marunong sa si spirit, akala sa iyo, ano? Baliw. The Bible said, I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my loss. Itong mga verses na ito, nung binabasa ko, napakaganda pong tignan. Now, tinan niyo po itong next passage na babasahin ko. Okay, a life of holiness. The Holy Spirit become part of us when we receive Jesus as Lord and Savior. Alam niyo po ba, pag kayo naka-experience ng new birth, babagoy ng puso ninyo, lalagyan kayo ng heart na flesh, at ito, ilalagay daw sa si inyo, my spirit will be upon you. Yung Holy Spirit ilalagay sa si inyo and become part of you when we receive Jesus as your Lord and Savior. Now, have you ever experienced giving your life, have you received Christ as your Lord and Savior? That day ni receive niyo si Christ as your Lord and Savior, that the same day, binibigyan niya kayo ng power ng Holy Spirit. And the Holy Spirit will cover us with His shadow and conceive a holy life that will born in us. Tingnan niyo itong mabuti, mga kapatid. Kapag binigyan kayo ni Lord ng bagong his heart, ng bagong spirit, sinamahan niya kayo. Alam niyo mangyayari sa buhay ninyo? Magtataka kayo. Dahil may bago na kayong spirit sa heart ninyo, magsisimula kayong mamuhay ng may kabanalan. Ibig sabihin daw, yung matuwid na buhay. Tinan nyo, pag kayo naging totoong Christian, parang ayaw nyo na mangopia. May hiya kayo mismo sa sarili mo. Sino ito yung, sino rito yung wala kang hiya? Kung mangopya grabe. Harapan eh. Kasi nga, walang bagong puso. Alam niyo matitigas na puso? Ang kapal niyan. Oh, nakaranas ba kayo makapal ka? Yung makap ako, nakaranas ako dyan eh. Yung teacher ko nakatingin sa akin, nakagano lang ako pag pagtitigyan. <laughs> mo, kaya kong gawin yun. Eh, maloko pa ako nung bata ako eh, di ba? Pero you know Pagdating ko sa, nung ako naging Christian, na pinilatan yung puso ko ni Lord, nilagyan ng bagong spirit. Gusto ko mangopi pero nakukun ko Ang lakas eh. Mira ka, kristyano ka pa naman, yun lang ipapakita mo sa mga classmate mo. Dahilan sa'yo, maraming mapahamak, nakikita yung kasamaan mo. Huwag na nga mga kakopya, kahit bumagsak, huwag na mga pangopya. You know, suddenly your heart becomes convicted. Amen. You know what? Madali niyo malaman pag may bago na kayong puso. Ayaw niyo nang mag-involve sa mga bagay. Alam niyo, nung araw, marami din kaming kalokohan. Yung kung ngayon, ang uso ngayon, yung mga Ragnarok, mga Dota, ako, sa amin, iba sa amin nung araw. Ibang klase kami nung araw. Kung sa, meron din kami sariling style nung araw. Eh, kung meron kami nung una nun, alam nyo ako, nung ako'y bata, nung makakilala ako sa binago yung puso ko, lahat ng kalokohan ginagawa, kompleto ako nun, maniwala kayo. May bote, may usok, lahat na. Sabi nyo, may turok, lahat. Ginawa ko yan eh. Pero when I come to know the Lord Jesus Christ, it convicted me to do it again. I don't like to go back. Because when God gave me a new heart, I want to start to live a holy life. When I said holy life, not religious life, I'm talking about I don't want to touch any of those things anymore. Maniwala kayo. Mga babae, andito ba kayo? Ha? Andito ba yung mga babae? Alam niyo, pag naging kristyano kayo totoo, magtataka kayo. You will begin, you desire to live a holy life in your life. Mga lalaki, amen? Andito ba mga lalaki? Maniwala po kayo. Makakakita kayo ng mga the most gentleman in the Philippines. Oo, oh, kayo. Mag makakakita kayo ng mga gentleman na lalaki. Yun ang hinahanap ng mga babae, mga gentleman. Kasi ngayon, mga lalaki mo, wala nang bihira na yung gentleman eh. Kasi, lagi nila iniisip, puro ano, puro take advantage. pa kyut ng konti, sabay take advantage. ba? Diba? Yung mga babae naman, laging victim. Nila ang mga lalaki, ibig sabihin. <laughs> misan, misan, lalaki na, nang, babae na nang bibiktima sa lalaki. Tama ba mga lalaki? Tama, di ba? Pero alam nyo, sino rito naniniwala hindi ka magiging biktima? You know what? The day you live a holy life because the Lord changed your life, magtataka kayo, there will be a strong conviction and manifestation of God's presence in your life. Parang hindi kayo kakapit o lalapit sa anumang masamang bagay. Amen? Yan ang kailangan. Naku, tuwa siguro ng nanay nyo pag sinay, ayoko nang mamuhay ng mali, gusto ko na, tama. Nako tuwa-tuwa nanay nyo. Amen? Ano nangyari iyo? Nag-join ka ba ng bagong religion? Ay, hindi ho. Na-born again lang ako. Ano na naman born again yan? Oh, okay, magkakamali. Nay, ang born again, hindi religion. Ang tawag lang ho nun, kapanganakan sa ikalawang pagkakataon. Bakit? Namatay na ho yung dati kong buhay. Ngayon ay isa na akong bagong nilalang. Uh, diba? Yun lang yun eh. <laughs> Tignan natin po yung personal experience. Sabi po dito, some people's conversion are accompanied by strong emotion while other people hardly even perceive when the new birth took place. How was your conversion? Alam niyo po, kung, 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 kung kayo magtatanong sa akin paano ganap yung conversion sa akin, ako po ay estudyante ng FEU. Alam niyo po si Pastor Uriel, ano kasi ako nung araw eh, ako ang presidente ng Taugama P. May mga Taugama ba dito? Taugama kasi ako eh. Ako'y taogama ko. Ako ang president nung 19... Kopong-kopong, no? <laughs> nung 1981 hanggang 85, ako ang president ng taogama. So, sa FEU, ako ang chairman. Ah, ako ang presidente ng taogama. Tapos, ako din ang chairman ng League of Filipino Student. Alam niyo League of Filipino LFS? Alam niyan? So, ako din ang chairman nun. So, lahat ng... Kung power at power, nasa akin yon. Lahat ng... Dahil may power ko, may influence ako. Lahat ng kalokohan, drugs, kompleto ako noon, lahat ng kalokohan. Lahat yun, nagagawa ko yun sa pagpapanggap, pagkukunwari. Eh syempre, presidente ako ng elep eh, sa nila, makabayan ako. Pero hindi nila alam, drug addict ako. <laughs> so lahat ng pagkukunwari, tinatago ko lahat yun eh. Pero you know what, that one day, nung kami ay narana alam niyo pa paano ako nakakilala sa Panginoon merong isang malaking merong isang malaking rally that day ako ang chairman eh. so ako nagplano nagplata ko ng ng tinatawag na malaking malaking rally para labanan namin yung tuition fee increase sa FEU pagpasok ko ng eskwela around 12:30 sabi sa akin ng kaibigan ko Uy, ating ka naman ng Bible study namin. 1.30 lang yun to hanggang 2.30. Sabi ko, ano ka, may rally kami ng alas dos. Sige na, sama ka kahit 30 minutes lang. Itong kaibigan ko to, mabait sa akin to eh. Pag sinabi, pagkatabi ko sa mga architecture student kami, pag ako nagdo-drawing, kasama ko siya, tumutuon ko ako siya nang sa akin ng Book of Revelation. So, nagdo-drawing ako, bangaga ko eh, bangag ako, naka-chonky ako. Tinutur kwento niya sa akin yung Revelation? Nagdo-drawing ako, tuwa ako sa mga kwento niya. Hindi niya alam, pinagtitripan ko lang siya. Ang hindi ko naman alam, natatanim man ako. Hindi ko alam yun eh. Wala akong kaalam-alam na may power pala yung mga kwento niya na yun. sa heart ko. Noong time na to, sabi siya, ka naman ng Bible study. Sabi ko, sige, sama na nga ako. Sumama po ako sa Bible study. Sabi ko, tanda mo, bago mag-alas dos, lalabas na. Oo, oh, kahit okay, 20 minutes lang. So, umupo ako. Pag upo ko doon sa 20 minutes, ang topic, prodigal son. Sabi ko, parang ako pinag-uusapan dito. Masama yung loob ko. Sabi, paano ako pinag-uusapan dito? Tapos tinawag yung... Rola, liga. Kinabi mo ba yung buhay ko dyan sa preacher? Kinukwento mo ata ako dyan eh. Sabi, hindi, hindi ko lang kinasabi. Eh, ba't si, sinasabi niya ako yun eh? Siguro kinuwento mo, no? Tol, hindi. Upo ko lang sa tabi ko. Nakikinig ako. Alam niyo, habang nakikinig siya, two o'clock na, hindi pa ako maalis. Sabi ko, bro, alis na ako kasi may boycott na kami. Eh, baka hanapin ako ng tropa sa labas. O, oh, sige, kung alis ka, sige na. Sandali lang, tapusin ko na ito ng konti. Alam niyo po, hindi ako nakaalis. 2.15, sumasabog na yung moraita tsaka yung loob ng FAU. Bish, bish, bish. Kasi yung mga taga-UP, mga taga-PUP, maluloko mga taga-PUP nung araw eh. Nang babato ng pillbox yan laban sa mga gwardiya. Binabato nila ng pillbox. Ang masama doon, binabato nila ng pillbox, nasa labas sila.